Hello guys, ngayong adlaw ngayong muntag ug hapon nga guys na ademi karon sa Tagaytay. So mo ni sikat nga kan-anan diri sa Tagaytay guys, balay dako. So picture ako sila ni Christine ug si Lablab. So nanood na mi diri guys. So first time ko nakangal diri, mahal kay ko ng restaurant. So lami jud kay ko ng restaurant diri guys sa balay dako. So naana si Jar guys sa Tagaytay. Suka. Pati. Ano yata ito nak yung bird na nilagyan ng ano? Bagoong. Ha? Mga bagoong. Inom na mo. Tubig. Nak, tubig nak. Tubig dali. Na maihan dali. Mag-inom ka ng ano nak. Mag-ipis. Tagay ko nak. Dry tamarin. Gumawa ka niyan? Marunong ako magawa niya. Rice and roll. So guys, dito na kami magtanghalian. Salamat para mambi. Okay, malapit lang naman din yung ano guys, Tagaytay sa Calamba, Laguna. Ubi? Ako mangga at saka avocado. Yun guys sa Balay Dako, Tagaytay. Sasamahan ka? Samahan mo muna yung mami nak. Ikaw samahan. Mayukit ikaw. Samahan. Samahan mo mami nak. Naka-ubali ka. Ubali nak. Para makatuod mo. Kari-kari. Pusit. Baka. Kaya ko nagugusit na. Allah, pinasahan na ako ng tikman natin yung lahat ng kain. So guys, pusit. Nakoy watsara na.
kutsara, ang bigat pa. Isang sarap na ano, atsara. Bigyan mo si Mami atsara. Siya guys, pasensya na mo guys, kaya akong kutsara o tinidor na bali ang pagsubo. Yung tuyo dyan na na guys, kaya akong dali makakuha sa pansit. Diba? Mga kaon ta guys, kay kaning baka baya guys. Bulalo kay, kuhaan ba yan siya. Tutulon pa dyan na mo, pati pansit mo. Tanawa, subo na ako guys, is tinidor. Shout out din ko ni Ansan Blanton, kay bukaan to si Ansan Blanton for tinidor dito magkutsara. Ito, salamat kayo sa panood to, Mambi. Salamat sa iyang treat na magdas sa Tagaytay. So, lami ka dyan ang pagkaon dari guys sa kuan, balay dako. So, kasi yung mga nakakaon na dari guys. So, comment lang kayo. Lami dyan kayo mga pagkaon dari. Wala may balay dako sa Cebu? Wala. Dapat may ito, no? Dapat kaya may kanina. Ay, huwag kayo mahiya, no? Saan mo mahiya konti? Huwag kayong ulaw. Ano yan? Sadlo sa kabayo. Hindi, kaya nag-ana ang magod niya. Kusog mo yung mga na ba siya? Mag-ihok niya. Huwag kong sakit ba akong iyang ba? Hindi na ko kay nagdagan sa kabayo mo. Kung dili ako piyang dili na maub-ub. Bulalo oh. Bulalo. Kabuta na doon at sana na po. Nang ka tsara? Patilaw ko doon sila hang bata. Hindi naman tayo ng pata. Pinirito. Wala. Marami na tayo. Meron dito. Marami na tayo. Hindi na tayo sila. Hanap po kag-order. Patikan natin lahat. Ano ba yan? Nakatsara na. Masarap na rin. Masarap na rin sa kanila. Ito hindi napangulog sa atsara. Hindi kaya atsara. Hello guys. Maraming salamat pala sa tanghalian namin. Salamat kay Mambi. So, salamat sa pag-treat niya na mo diri sa Tagaytay. So, sa Tagaytay guys, maraming mapupuntahan dito. Pero, yun nga, kulang yung oras namin. Tapos, punta daw kami dito sa ano kasi try na namin sumakay sa Ferris wheel. Kasi pag sumakay ka sa Ferris wheel guys, makikita mo yung vulkan. Kaso lang, ano, nagpag, hindi makita, hindi mo mapicturan. So, wrong time dyan na pag-ari na mo guys kay kuan, murag gaawan nun bitaw. Parang uulan ganun. So dito daw kami mag ano ride daw yung Christine at saka si Lablab. So mga ni siya lugar guys sa ano Tagaytay na pinupuntahan ng mga bata. So guys, first time ko rin pumasok dito sa yung nga kanang pupuntahan lagi ito ng mga ano yung gusto mo mag-ride dito ng mga ano yung Ferris wheel ganun. So first time ko, nakapunta kami dito ni Papa Edi pero hindi kami pumasok dito. Magmotor-motor lang kami dito sa Tagaytay. So nung panahon guys, nung napunta kami ni Papa Edi dito, sobrang lamig. Ngayon hindi siya malamig.
So guys, kapasok na kami. Mahal para yung entrance dito, 300 mahigit. So mayroon ng kasamang ride. Yung nabayaran yata ni Lablab sa mga 3,000 mahigit kami kaming anim. So try na namin mag-ride guys. So first time ko talagang nakapasok dito. Lalo na si Crystal, first time din niya nakapasok dito. So sweet kayo silang dalawa guys. Kaya mag-uban din yung diwa sila, Lablab at saka si Crystal. So guys, sumilong muna kami guys kaya biglang umulan. Tapos bigla pang kumulog. So, nakakatakot guys kasi biglang umulan. So nakakatuwa naman to sa guys. So, marami nagpipicture. So marami dito mga souvenir, nagtitindang souvenir. Hindi na makatawid si Lablab dito. Ulan, nag-ulan. Sayang ang Si Crystal. nganong gaulan po doy. O, di fog. Wala makita nagkuano. Pasakayin mo na sila. Ako na kaya sila ni Crystal Banda. Oo lang yun. Ha? Anong hinay? Para makapicture mo. So, mayroon niya si Rubing. Malao ko, malao ko! Hindi makapicture. Lahat lang kung nag-uwan ka, eh. Nindot na tulay ulan. Kasi nabasa ninyo na cellphone, ha? Basa na likod yun. Oh, ay, abas ang tubig. So, pinakatuktok na kami. Wala, my God, may kitla. Pinakatuktok na kami. My God, maulan kasi nakita sa labas. Sayang. Sabi. Kita rin upas mo pa nakakay. Hindi na magustuhan ko diya. Mana? So maraming salamat Ma'am Bisa dito sa Tagaytay. First time ko rin sumakay ng kabayo, lalo na si Crystal. So nag-enjoy talaga si Crystal guys na nakasakay siya ng kabayo. So sa mga magtatanong pala, parang 650 yata yung dalawang ikot dito pag sumakay ka. So ayan, ga-enjoy naman si Ma'am B dito. Kulay puti yung dalawang sinakyan nila. So maraming salamat, ka-enjoy si Crystal guys. Ayan oh. So kinabahan din ako niyan. So thank you for watching guys. Salamat sa treat sa Tagaytay. Kamalus kay mami na naman doon sa kayong. Anong pangalan nito? Hi muna. Oy, alalayan mo si mama. Nangayos ha. Pag nalaglagan. Para may tip tayo lahat. Oh, bibigay
Oo, bibigyan tayo ni Mama Apat. Apat tayo. Ikaw lang? E di huwag nang bigyan. Ano ah? Nay, thank you. Hi, meet tayo dyan, nanay. Hi kayo, nay. Gaganda ako mga picture nila sa akin. Diyan parehas. Pare-parehas tayo dyan. Oh, ayan na. Mama, Tan, ikaw